Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt in. To all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Sa umagang ito, ang ating content vlog ay isang uri ng review sa fertilizer na ginagamit ng mga halaman dito sa ating tahanan. Inalagaan ng ating mga kapatid, nanay at plantito, plantita. Ang review na ito ay para sa inyo ito. Ang Maxicot ay isang uri ng controlled release fertilizer 90-dis triple 14. This product is a trade name and a trademark registered under the Fortrice Philippines Corporation. Eco-friendly kind of fertilizer. Instruction of usage may be applied to any ornamental plants like fruit-bearing trees, vegetables, and any flowering plant. Number 1. Apply 1 scoop of Maxicot evenly to the surface of the soil with a distance of 2 to 3 inches away from the center or away from the stem nodes. Yun ang dapat mong tandaan. Kailangan talaga siya ay may distansya o may agwat ng 2 to 3 inches mula sa puno ng iyong plant. Doon ka na mag-apply ng fertilizer na Maxicot. Huwag mo siyang ilapit, hindi na lumago ang iyong plant na inyong gustong palaguin, ay lalo pa siyang magkaroon ng problema dahil masyado siyang malapit doon sa puno. Kailangan sundin nyo ang mga instruction 2 to 3 inches away from the center of the plant. Doon sa iyong paso, doon ka talaga mag-apply sa gilid-gilid. Number 2, diligan mo na siya ng tubig pagkatapos ng pag-apply. Dahan-dahan lang siya sa pagdilig, huwag masyadong i-overflow upang hindi maanod o masayang ang iyong fertilizer. Kailangan katamtaman lang siya mabasa. Kung hindi pa siya nalusaw sa isang pagdilig, kinaumagahan, magdilig ka uli hanggang hindi mo na siya makita doon sa ibabaw. Kasi dahan-dahan siyang pumapasok doon sa kailaliman ng iyong soil sa pot. Doon na nagsimula ang iyong tanim na lumago dahil nalusaw na ang fertilizer. Application dawn to dusk o sa umaga hanggang hapon lamang. Huwag kang mag-apply ng fertilizer sa tirik na araw katulad ng 9 AM up to 4 PM. Mag-apply ka lang sa umaga na 6 hanggang 8. Tumigil ka na dyan dahil kung lumagpas ka na sa 8 to 9 ay matirik na yung araw at mainit na, masisira o mamatay. Bumalik ka sa hapon, doon ka mag-apply uli para safe siya dahil less 8 na. Ang pag-apply naman ito sa 3 buwan ay isang bisis ka lang mag-apply ng Maxicot fertilizer. Kaya tinatawag siya na 90-dis 14-14 kasi isang bisis ka lang mag-apply sa 3 buwan. Yan ang tandaan mo. Do you know that ang plants ay hindi lang siya kumukuha ng photosynthesis sa araw. In the modern day ay mayroon ka lang mabibili na tinatawag na artificial grow lights. Bigay din siya ng photosynthesis doon sa mga indoor plants. Hindi mo na kailangan pang ilabas dahil mayroon ka ng artificial grow lights na nagbigay ng photosynthesis. Pero mas mainam na natural dahil ang araw hindi ka kumonsumo ng electric power. Ilabas mo lang yung tanim mo doon sa iyong bakuran at pag mainit na, ipasok mo na siya. Tipid ka pa sa kuryente, lalo na ngayon na mahal ang kuryente. Kailangan be a practical. Kung maulan man talaga siya, doon ka na gumagamit ng grow artificial light. Ito naman yung mga guarantee analysis sa composition ng Maxicot fertilizer na 14-14-14. Unang-una, nangunguna yung nitrogen, siya ang pinakamataas, 14.0%. Sumunod ang nitrate, nitrogen ay 5.8% at yung ammoniacal nitro 8.2%.
Ang phosphorus pentoxide ay 14.0%, potassium oxide 14.0% din. Storage and usage. Ang pag-store ng isang uri ng fertilizer ay doon siya sa tuyo at cool and dry place. Hindi din siya bababa sa 21 degrees centigrade at hindi rin pwedeng tamaas ng 25 degrees centigrade. Diyan siya ay dapat ilagay. Takpan ng maigi. Ang pinaka-importante, safety is our number one priority. Kailangan talaga siya na ilayo sa mga bata upang hindi mapagkamalan na pagkain o candy. Kasi ang fertilizer na to ay multicolored kind of fertilizer. Mayroon kang makikitang puti, pink at saka green. Baka pagkamalan ng mga bata na isa siyang gami, maliliit na gami, baka isubo at mahirap na. Kailangan din natin ang kaligtasan ng ating pamilya at ilayo siya upang hindi mapagkamalan ng pagkain sa mga bata. Ang fertilizer nito ay epektibo sa kanyang expiry date. Ako ay nagpasalamat din sa mga taong sumusuporta sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lang. Salamat. This is your Yoyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.